ginagawa mo? And what's up mga ka-istorya? Welcome back sa ating YouTube channel. Magandang araw sa inyong lahat. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan, ano? And for today's video mga ka-istorya is meron tayong mga konting pagbabago, ano? Kung gusto mo malaman kung ano yun is tapusin mo tong video na to. Kung ikaw ay bago pa sa ating YouTube channel is welcome ka sa pamilyang Bisaya. Don't forget to subscribe, like, share, and turn on that notification bell button para updated ka sa mga videos na bagong upload natin. And bago natin simulan ang lahat na to, roll VTR! It's a revolution. Can you see it? Yun na nga yun mga ka-istorya, no, is meron tayong mga konting-konting pagbabago sa mga videos natin. Kung napapansin nyo is hindi na tayo nagbibisaya, yung pagsasalita ko is nabago na, Tagalog na. And sa kadahilanan na meron tayong mga subscriber at followers na kahit may subtitle na yung mga videos natin is nahihirapan pa rin silang intindihin kung ano yung mga pinagsasabi ko dito sa video na to. Kaya yun yung pinakaunang dahilan kung bakit ako nagpalit ng lingwahe mga ka-istorya. And yung pangalawang reason mga ka-istorya is kung bakit ako nagpalit ng lingwahe is nagtitake po ng too much time yung pag-edit ko ng mga videos natin kasi tinatranslate ko pa from Bisaya to Tagalog yung mga pinagsasabi ko. Instead na laging time na nasa video editing pa rin ako, pinakain ng sobrang laking oras yung pag-edit ko ng mga videos natin kasi nga tinatranslate ko pa from Bisaya to Tagalog yung mga videos natin. Kaya yun yung mga main reason kung bakit ako nagpalit ng lingwahe ngayon. And isa pang reason mga ka-istorya kung bakit ako nagpalit ng lingwahe is yung video editing app na ginagamit ko is halos hindi kaya ng specs ng laptop na ginagamit ko. Kaya medyo mabagal yung process ng pag-edit ko ng mga video. Napag-isip-isipan ko na magpalit na lang ng lingwahe para lesser yung time ng pag-edit ko para hindi ko na siya itatranslate manually from Bisaya to Tagalog. Yun yung mga rason mga ka-istorya kung bakit ako nagpalit ng lingwahe. At sana ay maintindihan nyo para na rin mas marami tayong ma-produce na videos at pagpasensyahan nyo na mga ka-istorya, no, kung hindi ako fluent mag-Tagalog, at least po naintindihan na natin lahat. Itatry ko po yung best ko na ma-improve sa susunod na mga videos yung pagsasalita ko. Anyways, balik po tayo sa main topic po natin. And yung updates naman po sa ating mga manok, kina Rocky at Madonna. Happy po ako na-inform sa inyo na nag-start na po siyang maglimlim. Opo, nag-start na po siyang maglimlim noong May 28 ng umaga. And napakaswerte po natin mga ka-istorya, no? Kasi before po siya maglimlim is nakita po natin kung ilan-ilan talaga lahat yung mga itlog niya. And nasa 10 na po yung itlog nililimliman ni Madonna. Yun po yung magandang malita ngayon, yung update ni Madonna. Update po kay Rocky is, yun po, maganda naman po yung kondisyon ni Rocky. Every morning and afternoon po is nilalabas ko siya sa kulungan niya para makapag-ikot-ikot dito sa paligid. And then yun mga ka-istorya, no? And then update din kay Madonna is, sabi nung mga experts sa talaga sa manok is nasa 21 to 24 days po bago po mapisa yung mga itlog. And then yun po yung mga aabangan natin sa susunod na mga videos natin kung ilan talaga yung mabubuhay sa mga itlog ni Madonna, and hopefully po is kompleto yung mabubuhay niya. First time po natin mag-alaga ng manok and then nangitlog pa at mabipisa pa yan. Yun yung mga aabangan natin sa mga next videos po natin mga ka-istorya, no? Malayo-layo pa naman po yung tanghalian, kaya mamaya is babalikan ko kayo, titignan natin kung ano na mga kalagayan nila doon sa kulungan nila, and yun mga ka-istorya, no? And babalikan ko kayo mamaya and i-update ko kayo sa ating mga manok. Samahan nyo ko magpapatoka sa kanila. Mamaya sa dulo ng video natin is meron na naman tayo mga bagong shoutout. Very happy po na mag-inform sa inyo na parami na po ng parami yung mga shoutout natin and lumalago talaga unti-unti yung channel natin. And ako po mong pasalamat sa lahat ng sumuporta mula umpisa hanggang ngayon. Sana po ay suportan nyo ako hanggang mapisa yung mga itlog ni Madonna. And yan po muna ngayon. Yan po muna ngayon mga ka-istorya, no? And babalikan ko kayo mamaya. So, bye-bye muna. And yun mga ka-istorya, tanghalian na naman. So, tara, samahan nyo ko, pakainin natin yung mga manok natin.
And natapos din natin pakainin yung mga manok natin, mga kaistorya, no? And hindi ko na nagawang mag-video doon sa loob ng kulungan nila kasi biglang umulan. So sa susunod na lang natin papakita yung loob ng kulungan nila Madonna at Rocky. So for now, mga kaistorya, is magsa-shoutout muna tayo sa mga taga-subaybay at taga-pagsuporta sa atin, no? Medyo parami na sila ng parami. And magandang sinyalis yun, mga kaistorya, no? Kasi unti-unti nararamdaman natin na parami ng parami yung sumusuporta sa ating channel, no? And simulan natin yung shoutout natin ngayon, mga kaistorya, no? Shoutout kay Jonard Salas of Nahulid Libagon, Southern Leyte. Tol, shoutout nimo. And shoutout kay King John Alvarez Vlogs and Gaming. And shoutout sa aking college classmate na si Alex Palema o Paco Buntok, Southern Leyte, aka Alpha Dream Network. And shoutout sa aking high school classmate kay Daven Papa Tumadlas o Gilaan, Southern Leyte. Bye! Shoutout nimo. So that's it, mga kaistorya. Natapos na nating ma-shoutout yung mga panibago nating supporters. Salamat sa inyong apat. Salamat sa pagbisita. Salamat sa pagsuporta sa channel natin. And hopefully sa susunod na mga video, mga kaistorya, no, is dadami pa tayo. And sana ma-reach na natin yung first 200 subscribers natin, ano? Hindi natin mamadaliin, pero unti-untiin natin yan kasi kahit paunti-unti, mararating din natin yan. So, yun muna yung update natin sa araw na to. And aabangan na lang natin yung mga susunod na kabanata sa buhay nila Madonna at ni Rocky. So, yun, mga kaistorya, ang update natin sa araw na to. And stay safe kayong lahat, mga kaistorya. Don't forget to subscribe, like, share, comment, and turn on that notification bell button para updated ka sa mga videos na pang-upload natin. And God bless sa inyo, mga kaistorya. See you sa next video. Peace out. Bye-bye.